Oh wow, dumadami ng ating subscribers. Ikaw, nag-subscribe ka na ba? At dahil dyan, magluluto tayo ng lechon kawali. Magpakulo muna tayo ng tubig for about 3 liters. Mga gagamitin natin, 8 cloves ng garlic, 1 medium size ng onion, bay leaves, 1/4 cup cooking oil, 2 tablespoon patis or fish sauce, at 1 tablespoon na black pepper. Kapag nag-boil na ang water, ilagay na natin ang 1 kg na pork belly. Hugasan maigi ang baboy para walang masyadong scum. Isama na ang bawang, ang sibuyas, ang laurel, paminta. Maglagay din tayo ng 1 tablespoon ng asin or salt, patis or fish sauce, at ang mantika. Iset natin ang alarm for about 50 minutes. So, takpan mo natin siya, tapos hayaan natin siyang kumulo hanggang sa lumambot ang baboy. Guys, remind ko pala, ang apoy natin ay low to medium heat. Checkin natin kung malambot na. Malambot na. Pwede na siya. Since malambot na ang ating baboy, hanguin natin siya. Tapos, palamigin natin bago natin siya i-prito. Guys, twice nating piprituhin ang ating lechon kawali. Yung unang prito, kailangan mag-light brown yung ating baboy. Tapos, pwede na. Kailangan ang mantika ay nasa 350 Fahrenheit bago natin isalang ang ating baboy. May tendency na tatalamsik ang ating mantika, so dapat meron tayong takip na nakaabang. So, tignan nyo guys, medyo light brown na ang ating piniprito, so hanguin na muna natin siya. Make sure mainit uli ang mantika bago natin isunod ang mga susunod na batch. Tapos na ang ating first fry. So ngayon, hayaan nating lumamig para sa pangalawang pag-fry. So after 2 hours, malamig na ang ating pinrito. Painitin uli natin ang mantika at i-fry uli natin yung baboy. Kung mapapansin nyo guys, hiniwa ko na ang ating baboy para nang sa ganon, pati yung sa side maging crispy. Ipa-fry ko ng 3 minutes sa side na to, tapos sa isa pang side, another 3 minutes. Guys, make sure ang baboy natin ay nakalubog sa mantika para di masyado magtilamsik. Malalaman natin na pwede na kapag medyo lumulutang na ang ating mga piniprito. Ayan, tignan mo ha, sa itsura pa lang parang lutong-lutong. Presenting ang ating lechon kawali.